Kenny Tirado ang kapitan ano? Si Perez yun ay. Si Kenny Tirado yun! Ay, oh. Tutukan mo sila! Andyan si Pulisitos oh. So we're running at 40 kilometers an hour. Alagan yung Uraman. Kaya si Juby dapat hindi dyan eh. Paano tayo mag-cover? So the two cyclists on the run, nagpapalitan. Nantiting naman tong si Juby. Iabay mo paano tayo magko-cover? Siya ang nandyan. Nakasarap na na eh. Wala nga nang latang matara pa. Hindi nga. Picture murat na na eh. So we are running at 40 kilometers an hour. We are here at we are on Kawayan or ano? Kawayan na yan. We are on Kawayan Swal. Gusto mo Juby? Si Tanta tawa man na kabunog dahil. Sasabihan ko nga dito siya sa paano tayo magko-cover nga. Diyan ka lang kasi magko-cover kami sa finishing line. Finish line. So we have Kenneth Tirado and El Capitan Anong Albolos on the lead. We are running at 40 kilometers an hour. We are at Kawayan Swal. See, we are approaching already the Napocor. We are approaching Napocor. Around 8 kilometers or 10 kilometers away. Mura lulusutan. Ganyan lang. Sisi niya sa Oo. raratay truck. Oo. Di mo kasabatan tayo. Ganyan lang. Para ma-cover hanggang finish line. So, Kenneth and Cap Albos, nagpapalitan lang sila dito sa ating coverage ng Western Pangasinan Cycling Tour. We are now at Kawayan. 7 kilometers to go to Napocor. Nagpapalitan yung dalawa. Si Cap Albolos at saka si Kenneth Tirado. Team Bugalyon saka Team Binmalay. They are on these two are the two breakaway. Kapitan Anong is the one wearing Direna jersey. Medyo mahirap yung daan natin kasi medyo winding. About 6 kilometers away from the finish line. So we have these two breakaways. So pinipilit ni Kenneth, makalayo daw sila sa sa Bugalyon. Baka malagpasan niya si Malikdem sa standing. Kasi malupit ang labanan dito, dikit. Ayan, nangunguna si Cap Albolos. Aramira. Malayo ang Si Makmak sumo. main pack. Andyan sa likod si Malikdem. Pangatlo. Siya yung umakyat mag-isa doon sa malayo. Malayo ang agwat nila. About 2 kilometers. Mga 5 minutes ang agwat. So we're going now to Napocor. So that's 9 kilometers away from Napocor Power Plant. Swal Power Plant.
Okay. So we are now at Pangaskasan. Oo. Nung kami lang, yan talaga, ni pa kinimira yung lapatay. Ni talay magmag, ni talay piliton, wala nagbunog. Pilito nasa likod na. Andiyan na Piliton. Ito na, ahon na. Ito yung pinakamakunat. Ito yung mga pinakamakunat. Andyan si Kapitan Anong at saka si Kenneth.